Binabati natin lahat ng mga taga-subaybay at followers ng pag-aralan natin ministry. Welcome po muli kayo dito sa ating segment na Biblical Interpretation. Alam ko po na napakarami po ang nag-aabang po nito. Bagaman yung ilan ay hindi ganong interested kasi po ito ay talagang para po sa mga gustong matuto ng malalim sa salita ng Diyos. Ganun pa man ay napag-alaman po natin na meron po tayong mga kapatid dyan sa Israel kung saan ay inaabangan po nila ito at ginagamit po nila ito, ating pong bawat episode, sa kanila pong pagsasama-sama sa training at pag-aaral ng salita ng Diyos. Kaya binabati po natin ating kapatid na si Sister Regina Ibardon. At siya po ang nag-message sa atin kung saan ay kanila pong nagagamit sa sharing po nila ang ating pong mga episode dito sa Biblical Interpretation. Nais ko rin pong batiin mga kapatid at mga kaibigan yung ating mga ikangay mga tagapagtaguyod na ating programa, ating pong mga suki at mga talagang hindi nawawala na sumusubaybay sa atin. Nais ko pong batiin sila kapatid na Cyril at kanyang family, anunsasyon, at ganoon din po sila Brother Dexter Mar Tamayo and family, at itong sila Lovely Lynn Seyer, si Brother Luciano Torlao, binabati din po natin, at ang Iqban family, Brother Bong Iqban and family, mga anak nyo at mga magulang, binabati po namin kayo, sila Sima Ivora. At ganoon din po si Brother Mario Pangilina. Ayan, ganoon din po yung pamilya ni Brother John Merz. At si Brother Efren, ay binabati din po natin. At si Royce Prime. At binabati din po natin si Brother Ezekiel. Ayan. So, mga kapatid mga kaibigan, kami po ay nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Ngayon po ay nais ko pong i-request din sa ating pong mga followers na sa mga nakafollow po sa atin sa page ng pag-aralan natin, ay muli ko pong hinihingi ng favor na kung kayo po ay pwedeng at meron kayong mga YouTube channel or YouTube account, ay paki-subscribe po ang ating YouTube channel ng pag-aralan natin. Napakalaking tulong po yan mga kapatid. Meron na po tayong 18,000 mahigit na subscribers sa YouTube po natin. Kaya malaking bagay ho mga kapatid na kayo po ay maging subscribers din po natin. Meron po tayong 40,000 mahigit o 41,000 followers na po sa Facebook. Kaya kung kayo po ay magiging subscribers din po natin, ay malaking bagay po yon mga ginigil na taga-subaybay. Dahil ito pong ministry po natin, ang pag-aral natin ministry ay self-supporting. Tayo lang po ang gumagawa ng paraan para matustusan ho ito. So, yung pong pagdami ng subscribers at views kahit papaano sa YouTube, ay meron pong kapirasong mga pumapasok na nakakatulong po sa ating pong mga gastusin dito sa ating pong ministry. So, malaking bagay po yan mga kapatid at mga kaibigan. At pakishare po, kahit na nagre-replay na lang po kayo ng video na ito, pakishare po sa mga viewers natin sa Facebook. Pakishare din po mga kapatid. At sa mga subscriber natin sa YouTube, pamilya Facebook mo kayo, pag sinare po nyo yung nasa YouTube, mapupunta po yun sa inyong account sa Facebook. Ayan, masishare po sa inyong timeline. So, sa ganong paraan ay meron pong mga kapatid at mga kaibigan kayo na nasiran lang ng video, maaari po silang ma-convert mga kapatid mga kaibigan. Katulad po ng ating mga experience dyan sa mga kapatid natin na baptize sa Israel, kung saan ay na-share lang po sa kanila ang mga video po natin. Okay? So, ngayon, mga ginigil ng mga taga-subaybay, ang ating pong nasa episode 5 na po tayo sa Biblical Interpretation. Bago natin ito simulan, nais ko pong hilingan po kayo sa isang panimulang panalangin. Nakilang Diyos sa banal na makapangyarihan sa lahat, sa oras na ito, Panginoon, muling hinihiling namin ang inyong gabay, ang inyong Santong Espiritu nawa, ang ipagkaloob, gumanguna upang sa ganon ay maitaas ang inyong pangalan at hindi ang aming mga sarili. Kayo pong magsalita sa inyong lingkod, may pakita po namin ang napakahalagang mga aral dapat matutunan ng aming mga taga-subaybay at makakapanood nito. Ito ang aming hiling at dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Ayan, sa pagkakataon ito mga kapatid, episode 5 na ho tayo. Ang ating episode 4, kung inyo po matatandaan, ay nagtapos po tayo doon sa panahon ng Reformation. Kung inyo po marireview, hindi nyo pa napapanood, mga nanonood ngayon, hindi napanood ang episode 1, 2, 3, and 4, ay mas maganda po mapanood po ninyo mga kapatid. Nakita po natin yung sa ating pong pinapaksa ngayon, Biblical Interpretation, Then and Now. Paano inuunawa ang Biblia noon at hanggang sa ating panahon. Napag-aralan na ho natin yung pong interpretation ng mga Hudyo sa kanila mismo. Pagka binabasa ang Biblia, ay ipinapaliwanag ito ayon sa tamang kahulugan. Dumating po yung panahon ng tinatawag natin mga Jewish time na kung saan ay naghalo, magkaroon po ng pinatawag po nating mga allegorical interpretation kung saan ay naimpluwensyahan yung mga Hudyo sa mga Greek philosopher, mga kapatid. At nakilala po yung allegorical interpretation kung saan ang interpretation na yon ay nakapagbigay impluwensya sa ating mga church fathers. At ang mga church fathers naman, mga kapatid, kung saan ay connected, na nagkaroon po sila ng connection sa paniniwala ng mga Greek philosopher. Yung mga myth na yan, nag-combine po ngayon. Kaya yung allegory na kanilang pangunawa ay hindi mapagkakatiwalaan. Kung saan dumating po yung Reformation, na bagaman itong si Martin Luther ay unang na-impluwensyahan din ito. So, bilit bandang huli ay nakita po niya na ang allegorical interpretation ay isa pong mapanganib na interpretation. So, nagtapos po tayo doon sa Reformation time. Ngayon po ay after Reformation. Kaya ang ating pong pag-aaralan ngayon, mga ginigilo ng mga taga-subaybay, ay yung pong tinatawag na post-Reformation. Ano? After ng Reformation, ito na po nang matapos ng Reformation, sino po yung mga naging kilala dito. So, the 200 years of that 7th and 18th century were noted for several influential movements and activities. This include the confirming and spread of Calvinism, reaction to Calvinism, textual and linguistic studies, and rationalism. So ito pong tatlong banggit dito sa bandang huli kung saan ay lumaganap itong Calvinistic doctrine, understanding, tapos papag-aralan din natin yung mga naging sumunod sa kanya, reaction sa kanyang teaching, at susunodin po natin yung textual and linguistic studies at saka yung rationalism. So, dito pa rin ito sa ilalim ng ating topic na biblical interpretation. So, ano ang nangyari after Reformation? Sino-sino ang mga nakilalang preacher after sa Reformation? At ito na nga po, mga kapatid, ito pong Calvinistic. Ano ho? So, the Westminster Confession approved by the English Parliament in 1647 and by the Scottish Parliament in 1649 spelled out the tenets of Calvinism for Britain. Ano pong ibig sabihin, mga kapatid, mga kaibigan? Dahil nga sa naging well-known, naging kilala ang Calvinism doctrine, or yung naging kilala si Calvin, si John Calvin. Nangyari po mga kapatid, itong tinatawag pong Westminster Confession of Faith. Ano po ito? It is a reformed confession of faith for more than 300 years. So various churches around the world have adopted the confession of the catechism of their standards and of doctrine, subordinate to the Bible. So ang sabi po dyan, ay inapprove ng English Parliament or Parliament of England noong 1647. At itong Scottish Parliament naman ay tinatawag ditong Uncameral Legislature of Scotland. Yun pong Calvinistic sa panahon na yun ay kanila pong sinuportahan, lalo po nilang nilinaw o lalo pong pinagbuti at binigyan ng promotion, kaya ito ay naging mabilis na lumaganap. At mayroon pong gumaya kay John Calvin, mga kapatid, itong si Francis Turretin. Anan. Noong 1623 hanggang 1687. So, Francis Turretin taught theology at Geneva like Calvin. He thought that the scriptures are inerrant and authoritative, and he stressed the importance of knowing the original text. So, itong si Francis, mga kapatid, ay Calvinistic din ang kanyang pananaw sa Bible, na ito ika ay inerrant, walang mali. Ayan. At mapagkakatiwalaan. Subalit binigyan niya ng diin ang kahalagahan ng pag-aaral din sa original text. Ano po mga kapatid? Yung pong mga tinalakay nila tungkol sa aspect of scriptures, yung necessity nito, authority, at saka perfection. At saka yung tinatawag pong perspicuity or clearness of the Bible. Ayan po. So, ito po mga kapatid at mga kaibigan ang makikita po nating record na pagkakasunod-sunod. Ngayon, ito pong si Jen, sabi rin po dito, he stressed these points pertaining to the grammatical historical exegesis. Ito pong si Jen Alfonsi ay isang theologian from Republic of Geneva. Kanyang binigyan ng puntos ang grammatical historical exegesis. At ito ang ilan sa kanyang mga punto na binabanggit dito, mga kapatid. Number one, scripture is to be interpreted like any other book. Number two, the interpreter must give attention to words and expression in the scriptures. Number three, the objective of the exegete is to determine the purpose of the author in the context. Ayan po. Number four, the interpreter should use the natural light of reason and should see nothing contradictory in the scriptures. Number five, the opinions of the sacred writers must be understood in terms of their own times. Ground should be considered. Ayan. Yung number four po dyan, mga kapatid, yung binabanggit dyan na the interpreter should be used the natural light or reason and should see nothing contradictory in the scriptures. Ito ay paniniwala ng tatay niya kay Thomas Aquinas. Ano, mga kapatid? So, ito po naman si Johann Ernesti noong 1707 to 1781 has been called probably the most distinguished name in the history of exegesis. He stressed the importance of grammar in understanding the scriptures, and he rejected allegorizing, emphasizing literal approach to the Bible. Yan, itong si Johann August Ernesti ay isa siyang German rationalist theologian and philologist. So, he was the first to formally separated the hermeneutics of the Old Testament from those of the New. O yan. So, makikita ho natin para nasusundan po natin yung flow, mga kapatid at mga kaibigan. Ngayon, dumating yung time, yung pong tinatawag na reaction to Calvinism. Kung tupasin nyo, yung mga binasa ho natin, ay bunga po yun ng Calvinistic doctrine or belief, mga kapatid. Dumating yung time, nagkaroon ng reaction to Calvinism. Paano po nangyari at sino? si Jacobus Arminius noong 1560 hanggang 1609, isang Dutch theologian, i-reject niya yung teachings ni John Calvin. At tinuro po niya na ang tao ay mayroong free will. So in 1610, his followers set forth their views in a treatise called The Remonstrance. Ano po yung remonstrance na binabanggit dito, mga kapatid? So, that time, ay habang namamayagpag si John Calvin, mga kapatid at mga kaibigan, at ito nga, marami pong mga na-impluwensyahan niya, ay nang maglabas na po ng doctrine si John Calvin, at meron na po siyang mga pagtuturo tungkol sa salvation, mga kapatid, ay meron pong isang taong tumutol sa kanya. Itong si Jacobus Arminius. Ayan. Kaya meron tayong makikita mga title sa Google, yung Arminian Doctrines. Kinontra niya yung pong ilan sa mga teaching ni John Calvin. At ito po yung aalamin ho natin, ano po yung mga naging popular na doktrina ni John Calvin sa ating kapanahunan. At papaano ho ito sinagot o paano ito kinontra. Aalamin din natin yung reaction ni tinatawag po nating Arminius sa teaching ni John Calvin. Ito pong doktrina ni John Calvin ay merong acronym na TULIP, TULIP, kung saan ay bawat litra nga dyan ay meron pong mga kahulugan. Yung T ay total depravity, U unconditional election, L ay limited atonement, at saka I ay irresistible grace, at saka yung P ay perseverance of the saints. So ano-ano po ba yung ibig sabihin po nitong mga ito, mga kapatid, mga kaibigan, ayon kay John Calvin? Isa-isahin ho natin siya. So bibigyan natin ng detail ito. Yung T, yung total depravity, ang kanya pong explanation po dito, because of the fall, man is unable of himself to savingly believe the gospel. The sinner is dead, blind and deaf to the things of God. His heart is deceitful and desperately corrupt. His will is not free. It is in bondage to his evil nature. Therefore, he will not indeed, he cannot choose good over evil in the spiritual realm. Ayan. So, ano pang ibig sabihin dito sa kanyang sinabi nito? Kaya nangangahulugan yung kanyang yung pagpili ng tao at pananampalataya niya ay hindi iyon niya desisyon sa kanyang sarili, kundi ito po ay pagpapasya o Diyos ang may gawa at hindi sa kanyang sariling kakayanan. Sa kanyang paniniwala, ang bata ay may minanang kasalanan, kaya walang kakayanan ang tao para tumugon sa mensahe ng kalignasan. Yung faith or pananampalataya, ang sabi niya, faith is not something man contributes to salvation, but is itself a part of God's gift of salvation. It is God's gift to the sinners, not the sinner's gift to God. Dahil nga sa paniniwala niya, we are totally depraved. So, pag sinabing yung total depravity, wala talaga. Dahil sa kamandag ng kasalanan, dahil sa bisa at bagsik ng kasalanan, ang tao ay dapa, walang magawa sa dahil sa kasalanan, sa kapangyarihan ng kasalanan, na kahit na yung tumugon tayo sa panawagan ng Diyos, di natin magawa yon. Kaya para sa kay John Calvin, yung pong mga taong nanampalataya, yung taong nagbago, hindi niya yun kagagawan. Yun ay paraan ng Diyos. Kasi nga, we are totally depraved dahil po sa pagkahulog ng tao sa kasalanan. Yan ho ang ibig pong sabihin ng letter T, total depravity. At ito po ay sinundan po ng letter U. Ang ibig naman sabihin nito ay unconditional election. Ano po ang ibig sabihin ng unconditional election? God's choice of certain individuals unto salvation before the foundation of the world rested solely in His own sovereign will. His choice of particular sinners was not based on any foreseen response or obedience on their part, such as faith, repentance, etc. On the contrary, God gives faith and repentance to each individual whom He selected. So ano na pang ibig sabihin ng unconditional election? Diyos ang pumipili sa tao, hindi yung tao ang pumili na maglingkod sa Diyos. Tinatawag din po itong predestination. Ang Diyos ang mayroong listahan ng mga maliligtas at sa mga mapupunta sa impyerno, at ang listahang ito ay nandoon na bago pa ang creation. Ano? Yung listahan, ano? The list is unchangeable ayon sa kanila. So yung pagpili ng Diyos, dadalhin niya ito sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na espiritu upang ang tao ay tumanggap kay Kristo. Ayan ho ang kanilang interpretation, mga kapatid. So, mga katuwid, yung pong Diyos na pumipili ay kung sino ang magustuhan niyang piliin, kung sino yung matipuhan niyang piliin. Kaya, unconditional election. Bahala ang Diyos sa kanyang ililigtas. Malas mo pag hindi ka napili ng Diyos. Yan. Kasi, siyang nakakaalam eh. Hindi natin malalaman kung sino ang napili ng Diyos. Kaya ang talaki ng problema, kasi paano ngayon kung naglilingkod pala tayo sa Diyos, yung pala, bandang huli, malaman natin, wala pala tayo sa listahan. Yan ho ang isa sa teaching ni John Calvin, mga kapatid at mga kaibigan. Yan, tinatawag na unconditional election. Yan. So, ang sabi niya sa bandang huli, God gives faith and repentance to each individual whom He selected. Ayan, bibigyan niya ng pagsisisi. Yung tao na magsisisi, ay ibibigyan niya doon sa napili niya. Halimbawa, parang, oh, ikaw napili ko. Wala kang magagawa. Magsisi ka. Ikaw napili. So, yun po yung kanyang doktrina, mga kapatid. Next ay, yung pong letter L, limited atonement. Ano na po ang ibig sabihin nito? Christ's redeeming work was intended to save the elect only and actually secured salvation for them. His death was a substitutionary endurance to the penalty of sin in the place of certain specified sinners. In addition to putting away the sins of His people, Christ's redemption secured anything necessary for their salvation, including faith, which unites them to Him. Ano naman po daw ang ibig sabihin? Ayon dito sa limited atonement nito, parang ang tao ay hayahay ang buhay. Kahit kukuya-kuyakoy ka na lang, kasi ipoprovide ng Diyos ang kailangan mo. Pati yung pananampalataya, siya ang nagbigay niyan. Kaya walang fake, kasi Diyos ang gumawa niyan. So, we are totally secured. Yun po yung ibig po sabihin ng limited atonement. Namili lang. Limitado lang ang pinili, hindi lahat. So, parang ano bang klaseng Diyos ito? Bakit? Kawawa naman yung ibang taong gusto rin maligtas. E kung ayaw naman niya itong piliin at hindi naman ito nasama sa kanyang pinili. So, para sa kanya, ang kamatayan ni Kristo ay hindi para sa lahat, kundi limited lamang ito, mga kapatid at mga kaibigan. Namatay lang siya doon sa mga tao na nasa listahan ng Panginoon. No? Naglista na siya at yung kamatayan ni Kristo para lang doon. Mamaya ay liliwanagin po natin yan kung yan po ay katanggap-tanggap sa biblical view, mga kapatid at mga kaibigan. Puntahan po natin yung letter I. Ang ibig sabihin ay irresistible grace. Ano pong ibig sabihin nito? In addition to the outward general call to the salvation, which is made to everyone who hears the gospel, the Holy Spirit extends to the elect a special inward call that inevitably brings them to salvation. The eternal call, which is made to all without distinction, can be and often is rejected, whereas the internal call, which is made only to the elect, cannot be rejected. It always results in conversion. Ang pagkatawag ay para sa lahat, walang distinction. Subalit, at pwede ito i-reject, sabi nila. Samantalang, yung eternal call na ukol sa mga pinili ay hindi pwedeng ma-reject. It was always result in conversion, sabi dito. Tsaka isa pa, ang sabi nila, ang Diyos ay nagpapadala ng banal na espiritu tangi lamang sa mga nakatala sa listahan ng mga liligtas para alisin ang kanilang likas na kawalan ng kakayanan na minana nila kay Adan. Ayan, kaya sabi pa dyan, nilikha ang banal na espiritu, lilikha ang banal na espiritu na nakapagliligtas sa pananampalataya kay Kristo, or nilikha ang banal na espiritu ng nakapagliligtas sa pananampalataya kay Kristo at gagabayan sila ng espiritu upang maunawaan ang Bible. So kikilos lamang yung Holy Spirit, mga kapatid, doon sa mga pinili din, mga taga-subaybay. Kaya, pagka napili ka, hindi mo siya pwedeng i-resist, hindi mo siya pwedeng tanggihan, hindi mo siya pwedeng itakwil. Ikaw yung napili. Parang wala ka ng kawala. At ang ginagamit po nila dyang mga sample, yung kay Jonas, kay Paul, at iba pa, na talagang gagawa at gagawa ng paraan, gagawa at gagawa ang Panginoon ng paraan para yung tao na pinili niya ay maidala niya sa kung saan niya gustong dalhin. Ang totoo naman nun, mga kapatid, hindi naman salvation yung pinag-uusapan kay Judas at kay Paul, kundi missionary or ministry, hindi salvation. So doon po nagkaroon ng pagkakaiba, mga kapatid at mga kaibigan, yung puntong iyon. Ngayon, yung letter P, doon sa tulip ay perseverance of the saints. All who are chosen by God, redeemed by Christ, and given faith by the Spirit are eternally saved. They are kept in faith by the power of Almighty God and thus persevere to the end. Ayan. So salvation is accomplished by the almighty power of the triune God. So ano po ang ibig sabihin? Yung pong mga pinili ay magpipersevere sila. Yung mga tinubos na binigyan ng pananampalataya at diniktahan para sumumpalataya sa pamagitan ng Holy Spirit ay sila po ay eternally secured. Magpapatuloy sila sa kanilang pananampalataya sa pamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Kaya magtatagumpay sila hanggang sa katapusan. Yung salvation na yon ay na-accomplish ng triune God. Yung pong Ama, Anak at Espiritu. So, yan po mga kapatid, no? So, Papayag ba tayo na nagpakahirap tayo? Nanampalataya. Hindi naman natin, mabuti sana kung binulong sa atin ng Panginoon, uy, timigil ka na, hindi ka kasama sa listahan. Sobrang unfair naman ng Panginoon. Meron mo yung mga believer ngayon, nagpapatuloy talagang, nagtitiis. Mamalaman-laman pala kung totoo man yan. Wala sa listahan. Hindi ho pag-ibig na Diyos ang tinuturo natin pagaganyan. Kaya, nag-react talaga itong si Arminius, mga kapatid. Kaya, nagkaroon po ng tinatawag na labanan. Calvinism, Tulip versus Arminian. Yung tulip po kasi ay pangalan ho ito ng flower. Pangalan po ito ng bulaklak. Tinapatan po ito ni Arminian ng daisy, bulaklak din, lima din na litra. At ito namang daisy ay ang D, diminished depravity. Ibig sabihin ay ipaliwanag natin isa-isa. At ang A ay abrogated election. Oh, conditional naman siya. Ang I naman ay impersonal atonement. Laging kontra ang meaning niyan. Mamaya basahin natin yung mga kahulugan. Yung I, irresistible grace, kay Calvin, kay Arminius naman, sedentary grace. At yung perseverance of the saints ay yieldable justification naman. So, they see. O, alamin ho natin, mga kapatid, ano-ano naman itong tinutukoy dito. Puntahan natin yung D, diminished depravity, or tinatawag din tong free will or human ability. So, may free will. Kasi yung sa turo ng Calvinistic ay parang wala nga talagang free will. Sabi po dyan, although human nature was seriously affected by the fall, man has not been left in a state of total spiritual helplessness. God graciously enables every sinner to repent and believe, but He does not interfere with man's freedom. Each sinner possesses a free will, and his eternal destiny depends on how he uses it. So, yung pong tinatawag nating diminished depravity, bagaman ang tao ay naapektuhan ng kasalanan, ito ay tinatawag nating the fall of man or pagbagsak ng tao, pero hindi totally na nasa kalagayan na wala na siyang magagawa spiritually. Ang Diyos sa pamagitan ng biyaya ay nagbigay ng pagkakataon sa napagsisihan ng taong nagkasala ang kanyang kasalanan at sumampalataya sa Diyos. Hindi niya inalisan ang tao ng freedom at ang eternal destiny ng tao ay sa pamamagitan ng kanyang pagpili. So bawat tao ay dumadaan sa araw-araw na pagpili ayon sa kanya, kaya pwede magbago ang kanyang desisyon kung ano ang gagawin niya sa araw na iyon at sa susunod namang araw. May power siya para malaman kung ano ang makabubuti sa kanya. Nasa kanya kung pipiliin niya ang bagay tungkol sa Diyos o sasalungit siya. Ang mga makasalanan ay nangangailangan ng spiritual assistance, subalit hindi ito dinidiktahan ng espiritu kundi ginagabayan lamang ang mga nagpapasya dito. So, para sa kanya, yung tao, tama, nahulog na tayo, pero yung response sa panawagan ng Diyos ay hindi Diyos ang may gawa nito, kundi tayo mismo sa ating mga sarili. Sa Calvinistic kasi, dahil sa total depravity, pati yung pagpili natin na tanggapin ang kaligtasan at ibigin ang Diyos, hindi natin nagawa yun, kundi Diyos din ang naglagay noon sa ating isip at puso. Kaya dito kay Arminius naman, mga kapatid, mga kaibigan, nanatili, bagaman tayo ay walang kakayanang iligtas ang ating sarili, pero hindi inalis ng Diyos ang ating kakayanan pumili kung i-reject or tatanggapin ang kaligtasan. Kaya nga sabi niya, ang kaligtasan ay nakadepende sa pagpili ng tao. Kaya kinontra ito ni Arminius, mga kapatid at mga kaibigan. Yun yung ibig sabihin ng letter D. Nadidiminish yung depravity. Kasi hindi naman talaga totally depraved. So, yung pong response natin, yung pananampalataya, yun lang po yung hindi po galing sa Diyos yun. Galing sa atin yun, ayon kay Arminius. Ngayon, yung pong letter A ay tinatawag naman itong abrogated election. Ano po ang ibig sabihin? God's choice of certain individuals unto salvation before the foundation of the world was based upon the foreseeing that they would respond to His call. He selected only those whom He knew would of themselves freely believe the gospel. Election, therefore, was determined by or conditioned upon what men would do. Ayan. Yung universal, yung abrogated election ay ibig sabihin universal redemption or general atonement. Ayan po ang ibig pong sabihin. Hindi limited tulad ng usas. So, si Kristo ay tinubos niya ang lahat ng mga tao. At ang tutugon sa kanya, yun ang magkakaroon ng eternal security. Ibig sabihin, bagaman ang kamatayan ni Kristo ay para sa lahat, subalit ang maliligtas lamang ay yung sasampalataya. Ayan. Ang kamatayan niya ay, totoo naman na, ang kamatayan ng Panginoon para sa lahat ng tao. Walang kontra yan. Wala hong pinili. Hindi talaga siya limited, mga kapatid, mga kaibigan. Kaya, ibig sabihin, yung pong kapatawaran, yung kaligtasan, tatanggapin lang ng tao na magsisisi. At yung pagsisisi, hindi gawa ng Diyos yun. Kasi ang pangit nga naman. Magsisisi ka, pero ang Diyos din ang nagsabi sa'yo na parang prenogram, parang nakaprogram na siya. Gawa din ng Diyos yun. Tama naman na gusto ng Diyos na magsisi tayo. Pero hindi tayo diniktahan. Kaya nga may mga taong hindi nagsisisi. Yun yung mga bagay na dapat po natin maintindihan, mga kapatid, mga kaibigan. Dito, lalo na po dito sa battle of interpretation, different view of biblical studies, mga kapatid at mga kaibigan, lalo na pagdating sa salvation. So, ito po yung kanya, kay Arminius. Talagang kinuntra niya ng tudo-tudo itong si John Calvin. Okay, how about the letter I? Impersonal atonement. Ano naman yung ibig sabihin nito? Impersonal atonement. Christ's redeeming work made it possible or everyone to be saved but did not actually secure the salvation of anyone. Although Christ died for all men and for every man, only those who believe on Him are saved. His death enabled God to pardon sinners on the condition that they believe, but it did not actually put away anyone's sins. Tama. Christ's redemption becomes effective only if man chooses to accept it. Ayan. So, yung impersonal atonement ay tinatawag din po itong universal redemption or general atonement. Hindi siya limited. Hindi limited na atonement, mga kapatid at mga kaibigan, katulad ng usas. Ibig sabihin, bagaman ang kamatayan ni Kristo ay para sa lahat, subalit ang maliligtas lamang ay ang sumasampalataya. Ang kamatayan niya ay kapatawaran sa mga taong sumampalataya at tumanggap sa Kanya. No? Subalit, kung hindi naman tatanggap sa Panginoon, kahit na kaligtasan ay libre, kahit na ang pagpapatawad ay nandyan, kung hindi naman hihingi ng tawad. So yung kaligtasan ay doon lang sa magre-response. Sa kay John Calvin kasi, pati response, Diyos din ang may gawa. E di parang anawang wala nang kwenta ang istorya. Huh? Siya rin, siya nakaprogram na lahat. Wala nang ang free will. Yun ang kinutuntulan ni Arminius, mga kapatid at mga kaibigan. Kaya, Christ's redemption becomes effective, sabi po dyan, only if man chooses to accept it. Yan po yung nandun sa bandang dulo, no? Magkakaroon lamang po ng effectivity yung redemption kung ang tao ay pipilian niya na tanggapin ito. Ayun po, mga kapatid. At tama naman. Eh, ayaw mo namang tanggapin. Ah, anong silbi ng redemption, ng salvation na yan? Kung may mga tao namang ayaw naman tumanggap. So, nagkaroon po ng magkaibang pananaw tungkol sa bagay na ito. At ang letter S, mga kapatid, ay sedentary grace. The Spirit calls inwardly all those who are called outwardly by the gospel invitation. He does all that he can to bring every sinner to salvation. But inasmuch as man is free, he can successfully resist the Spirit's call. The Spirit cannot regenerate the sinner until he believes. So ano na po ang ibig sabihin? Yung Holy Spirit can be effectually resisted. Sa tulip kasi ay hindi ito matatanggihan, irresistible nga eh. So ibig sabihin, yung nakarinig ng pabalita, magkakaroon ng reaction. At ito yung tugon nila sa panawagan ng Diyos. Halimbawa, mayroong nangangaral. Sinasabi ng evangelist o nangangaral, tayo'y makasalanan. Hindi natin mailigtas ang ating sarili. Kailangan natin si Kristo. Siya ang namatay para sa atin. Si Kristo ang nabayubay doon sa cross para tubusin tayo sa ating kasalanan. Ikaw na tao, mararamdaman mo yun, ma-feel mo na napakalaki ng sakripisyo ng ating Panginoon. So, dahil sa pag-ibig, mga kapatid, sa ating pong natitira na meron tayong pag-ibig sa ating mga sarili, mararamdaman natin ang ginawa ng Diyos. At dahil sa pag-ibig na yun, magkakaroon tayo ng reaction. At yun po yung pagtanggap. Kaya nga kay Arminius, ang faith, panampalataya, ay contribution ng tao sa kaligtasan. Yun lang kung may tatawag po nating contribution man yon. Sarili mo yon. Hindi yon Diyos ang naglagay sa iyo. Kundi ikaw mismo ang sumampalataya, kaya para sa Kanya, ito po ay hindi galing sa Diyos. Pag naramdaman natin, kailangan natin ang kaligtasan, kailangan natin yung biyaya, magkakaroon ng pananampalataya. At yun po ay ating part sa puntong iyon, mga kapatid. So the Spirit cannot regenerate the sinner until he believes, sabi dyan. So, ang pagsampalataya ay galing sa tao, hindi sa Holy Spirit. Ang pagpili ng tao ay hindi nakikialam ang Holy Spirit. Manapa, pwede niya itong tanggihan hanggang sa tumanggi ang... Kaya maraming mga tao ang tumatanggi sa Espiritu. Ayan no, mga kapatid, magkakaroon ng buhay na walang hanggan ang tao na nakadama ng pag-ibig ng Diyos. So, tama po yung sinasabi ng Bible na those whosoever believe in Him should not perish but have everlasting life. Yun po yung kay Arminius nakikita dito, mga kapatid at mga kaibigan. Next, ang last ay why? Yieldable justification. Ito po yung tinatawag din pong falling from grace. Those who believe and are truly saved can lose their salvation by failing to keep up their faith, etc. All Arminians have not been agreed on this point. Some have held that believers are eternally secured in Christ, that once a sinner is regenerated, he can never be lost. Ayan, so sa ilang ikang mga naniniwala sa kay Arminius ay hindi naniniwala dito sa unang statement na those who believe and are truly saved can lose their salvation by failing to keep up their faith, etc. So, hindi po naniniwala yung ilan sa mga Arminian dito. May ilang Arminian ang may ibang pananaw. Ang iba naniniwala na ang pananampalataya ay eternally secured in Christ. So, ayon kay Arminian, ang kaligtasan ay combined effort of God who takes the initiative and man who responds, and man's response being the determining factor. So, God has provided salvation for everyone, but His provision becomes effective only for those who of their own free will so chose to cooperate with Him and accept His offer of grace. Ang tao ay magpapasya ayon sa kanyang naramdamang pangangailangan niya. Kaya nga sa conversion, mga kapatid, ang tao, bago mag-decide, ay kailangan maintindihan na muna, maramdaman niya muna na wala siyang magagawa kung wala ang Diyos. Yan. Kahit kailan hindi magiging genuine yung pananampalataya ng isang tao kung hindi niya naramdaman na wala siyang magagawa sa kanyang sarili. Kaya nga itong mga nagtuturo ng salvation by works, maraming mga sekta ngayon, laganap nga ito, napakadami. No? Katulad po ng Ang Dating Daan, salvation by works sila. Kailangan pagtrabahuhan mo yung kaligtasan. Kailangan may magagawin ka para maligtas. Ito yung pagsunod sa kautusan. Kaya lang kautusan nila ay pinipili lang. Kautusan ni Kristo. Pagka sa Old Testament, ayaw na nila. So, maliho, mga kapatid, yung meron tayong bahagi sa kaligtasan. Kung may bahagi man tayo, may tuturing na bahagi itong pananampalataya o pagtanggap, eh, yun lang ang bahagi. Pero actually, hindi part ng salvation yon. Kundi pagtanggap mo doon sa salvation buo na ibinigay sa iyo. Nakakalungkot na mayroon pong mga teaching ngayon, mga ibang sekta, na kilala sa ating panahon, pero hindi nila naiintindihan yung concept of salvation. Talagang salvation by works. Marami din mga nanonood na akala nila ang Seventh-day Adventist ay salvation by works. Mga kapatid, hindi po totoo yun. Meron tayong pag-aaral tungkol sa salvation, yung tinatawag po nating righteousness by faith. Talagang wala tayong bahagi sa kaligtasan, mga kapatid. So, itatanong ninyo, eh bakit napaka-dalas na inyong nababanggit yung pagsunod sa kautusan? Hindi po, porke binabanggit natin yung pagsunod sa kautusan, ay nagtuturo na tayo sa salvation by works. Kundi, nagpapatunay kasi ang pagiging masunurin sa Diyos sa totoong pag-ibig natin sa Kanya. Kaya nga sa John 14:15, if you love me, keep my commandments, sabi na. Kasi kung wala na ang pagtuturo ng pagpapahalaga sa kautusan, nung may magtanong sa ating Panginoon, mga kapatid at mga kaibigan, sabi niya, Panginoon, o Guro, ano bang gagawin ko upang magmana ng buhay na walang hanggan? Sabi ng Panginoon, kung nais mo pumasok sa buhay, ingatan mo ang mga utos. E yan naman ibig sabihin, nagtuturo kasi Kristo ng salvation by works. Siyempre hindi. Kasi nakita ng Panginoon ang kulang doon sa nagtatanong. No? Kulang siya ng pag-ibig. Kaya nga, sa kanyang sagot, ay naroon ang pinaka-formula ng pagsunod sa Diyos. Ito ay sa pamamagitan ng pag-ibig. Kaya pag-ibig ang lahat ng katuparan, mga kapatid at mga kaibigan. Dahil sa pag-ibig, ito, sumulat ang Diyos. Ginamit niya yung mga tao para isulat ang Biblia, para maintindihan ng tao. So ito na ngayon, pagka pinoproclaim yung gospel, mararamdaman natin na ini ang pag-ibig ng Diyos. Pag-ibig din naman yung ating response sa Kanya, sa Panginoon. Kaya, nagkakaroon ng faith at nauuwi doon sa tinatawag po nating salvation. So yan po mga kapatid at mga kaibigan. Kaya, kung atin pong paghahambingin itong dalawang ito, ayan, yun, yung dalawang yan, mga kapatid, yung opposite, no? Total depravity, yan, pinaliwanag din ni Arminian, ay meron tayong nagagawa. Yung pong response, yung pananampalataya bilang response sa pag-ibig ng Diyos. Unconditional election, ay abrogated election naman kay Arminius. Limited atonement, impersonal atonement naman dito. Unlimited naman. Irresistible grace, sedentary grace naman dito. Pwede mong i-resist yung grace. Perseverance of the saints, yieldable justification. So, yan po yung dalawang pananaw sa panahon yung tinatawag po nating post-reformation. Tandaan po natin, ito ay naging matunog na labanan hanggang ngayon ay mortal na magkaaway ang kanilang dalawang interpretation. At ito po mga kapatid, sa ating kapanahunan, kung hindi tayo maging aware, ay baka kung sino ang mali dyan, ay baka yun ang ating pinanghahawakan. Alam ko, si Brother Ronald Obidos ay Calvinistic na ngayon, hyper-Calvinist na ngayon ang kanyang teaching, mga kapatid, mga kaibigan. Kasi ganito yun, no? Kung gusto mong manampalataya na hayahay, ay doon ka na sa doktrina ni John Calvin. Once you are saved, you are always saved. Kahit na anong gawin mo, you are eternally secured, mga kapatid. Eh di, walang kahirap-hirap. Kaya nga dito ay nagkakaroon po ng tinatawag po natin, nagiging lisensya ito para gumawa ka o para ikaw ay paulit-ulit na gumawa ng kasalanan. Kasi nasa isip mo yun eh. Eternally secured ka eh. Eh kung may temptation, hindi ka mag-iingat as in. Hindi mo i-resist din yung temptation. Kasi okay lang, magawa ko man ito. Ligtas pa rin naman ako eh. At isa pang problema dyan, pwede kang hindi humingi ng tawad. Kasi, ligtas ka eh. Believer ka na eh. Kaya mayroon pong mga nagtatanong sa lecture na ganito, hindi ba lisensya ito sa kasalanan? Ang sagot ng ilan ay, hindi. Kasi, pagka ligtas ka, hindi ka na naka-design para gumawa ng kasalanan. Parang tama. Pero, mga kapatid, sa totoo lang, kung ikaw ay may ganun doktrina, tapos ito, ang tukso, nasa harapan mo ngayon, alam naman natin na si Satanas napakatalino, napakagaling. Gagawa at gagawa siya nung kung ano-anong mga paraan para ang tao ay malihis o maligaw. Eh, ngayon, doktrina mo, tapos nangangaral ka pa, araw-araw, yan ang tinuturo mo, na once you are saved, you are always saved. Tapos ito ngayon, maraming mga pagsubok ngayon eh. Kwarta, kwarto, at mga rangko, o kaya ay mga posisyon. Ayan, mga kapatid, kahit na alam mong delikado, trabahong alam mong may illegal, palibhasa, may doktrina ka, alam mo, sa iyong sarili, sa puso, sa isip, magiging lisensya ngayon para labagin mo ang will of God, yung kalooban ng Diyos. Kaya hindi po talaga siya doktrina galing sa Diyos. Kaya marami po ang natuto, marami ang natulungan din ng paniniwala at pagkontra ni Arminius, Jacobus Arminius, mga kapatid, doon sa Calvinistic theory kung tawagin. Ang nagtuturo ng mga doktrina ni John Calvin, pangunahin po dyan yung mga Baptist. No? Mga Baptist church na Kung saan ay merong mga naninigarilyo pa rin, merong dalawa yung, hindi ko naman nila lahat, pero marami akong nakilalang ganon. Okay lang sa kanila na kahit yung sekretary nila, minsan i-date nila after ng office ay okay lang. Kasi anak naman sila ng Diyos eh. Pag anak ka ng Diyos, hindi na mawawala sa'yo ang pagiging anak ng Diyos. Yan ang kanilang doktrina, mga kapatid at mga kaibigan. So, yan po ay isang bagay na dapat po natin pag-ingatan, mga kapatid at mga kaibigan. Ngayon, magbibigay ako ng biblical view tungkol dito. Kasi dapat tayo, ang gagawin ko sana ay puro lecture lang. Pero sigurado may magtatanong dito, sino doon ang tama? Eh kung iiwanan ko, di parang nag-iwa ako ng problema. Alin doon? Nakanganga ang mga manunod. Alin doon yung tama sa dalawa? Kukunin po natin ngayon yung biblical view, no? Wala tayong pipiliin sa dalawa, pero aminin natin mga kapatid, marami sa turo ni Arminius ang biblical. Pero hindi rin tayo lahat. Hindi tayo Arminian, mga kapatid. Tayo ay biblical ang ating view pagdating sa salvation. Ngayon, ano po yung ilang mga punto na magpapatunay doon sa inconsistency ng one save, always save teaching, mga ginigil na mga taga-subaybay? Ating pong pag-aralan ngayon, inconsistencies of usas or one save, always save. Magbabasa tayo ng mga talata, mga kapatid. Ayun, para i-demonstrate ito. Sabi po ng aklat ng Hebreo 11:6, at kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya. Sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos. At Siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihanap. Ito po yung refutation or talatang bubura doon sa paniniwala ng usas or one save, always save. Ito po yung paniniwala na bubura doon sa kanilang pananaw na once you are saved, you are always saved. Na kahit yung pananampalataya ay gawa ng Diyos. Yung total depravity. Na kahit yung pananampalataya mo, yung response mo, gawa ng Diyos. Eh sabi po dyan sa talata, ano po ang sabi? Sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos. At Siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihanap. So dito, burado, mga kapatid. Yung sasampalataya, yung lalapit sa Diyos, dapat may pananampalataya siya. Hindi yung, kaya siya lumapit, nilagyan siya ng Diyos ng pananampalataya. Sa atin talaga galing ang pananampalataya, mga kapatid. Hindi sa Diyos. Kasi pagka sa atin galing ang pananampalataya, hindi natin pananampalataya yun. Pananampalataya yan ng Diyos. Pinahiram lang sa'yo. Ganun ang mangyayari. Pananampalataya ng Diyos, hindi pananampalataya natin. E dito, ang sinasabi po ng talata, ay dapat meron tayong pananampalataya. Kung wala, sabi dyan, kung walang pananampalataya ay hindi magiging, maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya. Dahil ngayong lumalapit sa Diyos ay dapat sumasampalataya. Ayan po yung sinasabi po dyan sa talatang yan. Ano pa? Isaiah 55:6. Inyong hanapin ang Panginoon, samantalang Siya'y masusumpungan. Magsitawag kayo sa Kanya, samantalang Siya'y malapit. So dito, pinapakita na ang dapat gawin ng tao ay ano? Hanapin ang Panginoon, samantalang Siya'y masusumpungan. Kung inyong papansinin ho ang diwa ng talata, mga kapatid, nagbibigay ito ng babala sa atin na may panahon na kahit hanapin natin siya, hindi natin siya masusumpungan. Hindi ba free will ito? May panahon pa, hanapin natin siya. Dahil may darating na panahon. Hanapin man natin siya, hindi na natin siya makikita. So, hindi ito tama. Yung tinatawag na total depravity na wala tayong magagawa para hanapin ang Panginoon. Marami naman talaga ngayon tao naghahanap. Kaya nga sabi ng Panginoon sa 7:17, ang sino mang nag-iibig na maglingkod sa Diyos ay kilalanin yung turo. Siya mismo ang magsusuri kung ang turo ba ay sa Diyos o hindi. Paano tayo magkakaroon ng kakayanang i-check kung tama o hindi? Eh Diyos din pala. Wala nang check-check sa panampalataya. Ganun. Wala nang suri-suri. Tanggap na lang ng tanggap kasi Diyos nang din pala ang naglagay sa atin nun. Malabo yun, mga kapatid at mga kaibigan. At kung titinan pa natin, yung pong sagot naman dito sa unconditional election, kung saan ang Diyos ay hindi tumitingin sa lahat ng tao para magkaroon ng pagkakataong maligtas ang iba, manapas siya mismo ang namili sa gusto niyang iligtas ayon sa kanyang sariling kagustuhan. Ano po ang biblical view, mga kapatid? Sabi ng aklat ng unang Juan 2:2, siya ang pangpalubag loob sa ating mga kasalanan at hindi lamang sa ating mga kasalanan kundi ng sa buong sanglibutan din naman. So, kung ang Diyos ay tumitingin sa tao para maligtas at hindi naman niya gustong lahat, kundi may pinili lamang siya, eh bakit yan sa talata? Ang sabi ay, pangpalubag loob sa ating kasalanan, hindi lang sa atin, kundi sa buong sanglibutan. So, mali na naman yung ganoong pananaw, mga kapatid at mga kaibigan. Buong sanglibutan ang gusto ng Diyos na maligtas. Kaya lang, dahil may free will, may mga taong ayaw maligtas. Halimbawa, may mga nanonood ngayon. Di ba totoo, mga kapatid, na kahit hinihipo ka na ng Panginoon, kahit medyo pinaparamdam sa ng Diyos na magbago ka na, ikaw ay manugbalik loob na sa Kanya, ay marami pa rin ang matigas at hindi talaga totally bumabalik sa Panginoon. Nagpapatuloy pa rin sa kanilang ginagawang alam naman nilang labag sa kalooban ng Diyos. So, free will yan, mga kapatid. Yun nga, eh, tayo pipili ng ating magiging destinasyon. Pag hindi mo piliin ang Panginoon, sorry, pagdating ng araw, mga kinigil ng mga saga-subaybay. At ang isa pa ay yung John 3:16. Oh, bilang sagot natin doon sa unconditional election, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niyang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sa kanya'y sumpalataya, ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. O biro mo, ang iniibig ng Diyos dyan ay ang buong sanglibutan. Di ba? Yun ang iniibig niya, yung buong sanglibutan. Pero, kung sino man, hindi lahat eh, may magtatakwil. Sino man, whosoever, na maniniwala sa sampalataya, yun ang may buhay na walang hanggan. Yung hindi, parurusahan. So, yun po yung sinasabi po ng banal na kasulatan. Sa unang Timoteo 2:4, ang sabi po dyan, na siyang may ibig na ang lahat ng tao ay mga ligtas at makaalam ng katotohanan. Sa verse 6, na ibinigay ang kanyang sarili na pantubos sa lahat na nagpapatotoong mahayag sa sariling kapanahunan. So, pansinin po ninyo yung verse 4. Ang gusto ng Diyos, lahat ay maligtas at makaalam ng katotohanan. Tapos sa verse 6, ang pagtubos niya ay para sa lahat na nagpapatotoong mahayag sa kanyang kapanahunan. So, bagaman, ang gusto ng Diyos ay lahat maligtas at ang pagtubos ay para sa lahat. Subalit alam naman natin na hindi lahat ng tao ay maliligtas. Manapa ang paglalarawan ng Biblia sa aklat ng Apokalipsis ay kasindami ng buhangin sa dagat yung mga hindi maliligtas. Yan no. Ito mga talatang ito ang bubura at ito yung biblical view natin. Ito dito tayo nang hahawakan. Isa pang talata sa aklat ng Marcos 16:15, At sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanglibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng ginapal. So, talagang kailangan malaman ng mga tao ang ebanghelyo para sila ay sasampalataya. Kasi kung namimili din ang Diyos, bahala na, wala nang evangelism. Eh bakit ba magpagod-pagod pa akong mangaral? Kahirap. Laki ng binabayarang expenses. Ha? At kung ano-ano pang gastos, mga gamit, camera, kung ano-ano, computer. Eh, yung pala naman, ang Diyos din lang naman ang namimili. Eh, di bahala na lang ang Diyos mamili. Kung ako naman ay hindi maligtas, eh, wala rin naman ako magagawa para sumampalataya kung wala naman ako sa kanyang listahan. Ganun ang mangyayari. Kaya napakawalang kwentang doktrina. Pero, malalaking iglesia at sekta ngayon ang nagtataguyod ng Calvinistic doctrine, mga kapatid, ng once saved, always saved. Lalo na yung mga tinatawag na mga reform, no? Yung mga evangelical reform, mga kapatid. Okay, how about limited atonement? Ano naman sasagot natin? Limitado raw ang kaligtasan. O, tingnan po natin. Sa aklat ng ikalawang Pedro 3:9, ang sabi po dyan, hindi mapagpaliban ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako na gaya ng pagpapalibang ipinalalagay ng iba, kundi mapagpahinuhod sa inyo na hindi niya ibig na sino man ay mapahama, kundi lahat ay makapagsisi. Tingnan nyo po mga kapatid. Sabi ng once saved, always saved, limited atonement, limitado lang ang pagtubos na ginawa ng Diyos. Pero dito, ang pinapakita ho dito, ang sabi ni Apostol Pedro, mapagpahinuhod ang Diyos. Walang sino man na gusto niyang mapahama, kundi lahat ay magsipagsisi. So ito ang linaw po na sinasabi po dyan sa talata, mga kapatid. Gusto ng Diyos, lahat ay magsisi. Kaya nga hindi pa siya dumarating kasi marami pang hindi nagsisisi. Hinihintay ng Panginoon na manumbalik ang mga tao, abala pa sa kanilang mga pansariling kapakanan. Kaya, sabi ng iba, asa na yung Panginoon? Bakit ang tanggang ngayon? Wala pa. E ano sabi ni Pedro? Hindi mapagpaliban ang Diyos, kundi si Kristo, kundi gusto niya lahat ay makapagsisi. Lahat, mga kapatid. Tapos sasabihin, limited atonement, eh lahat niya eh. So, ang tama, ay unlimited. Lahat ang gusto ng Diyos. Kaya lang, sumampalataya ka para ay mapatawad ka. Magsisi para mapatawad. Kasi kahit libre sa lahat, eh paano kung hindi mo naman tatanggapin? Hindi ka sasampalataya, wala rin yun. Yun po yung ating pong masasabi tungkol sa bagay na yun. Next, Acts chapter 17 verse 30. Ang mga panahon ng karangalan ay pinalipas na ng Diyos. Datapat ngayon, pinag-uutos niya sa mga tao na mangagsisi silang lahat sa lahat ng dako. O ayan, no? Hindi limited lang doon sa nasa listahan. Sabi kasi ng usas eh, yung nasa listahan, yun lang yung pinaglaanan ng Diyos ng kapatawaran. Abay, hindi ho ganon mga kapatid at mga kaibigan. Ito po ay gusto ng Diyos na lahat ay magsisi. Ayon. Okay, so, isa pang talata. Roma 5:18. Kaya kung paanong sa pamamagitan ng isang pagsuway ay dumating ang hatol sa lahat ng mga tao sa pagdurusa, gayon din naman, sa pananampalataya ng isang gawa ng katuwiran, ang kaloob na walang bayad ay dumating sa lahat ng mga tao sa ikaaring ganap ng buhay. Biro mo yung chance. Yung kaloob na walang bayad ay dumating sa lahat ng tao. Kaya mali yung limited atonement. Mga kapatid at mga kaibigan, yan po yung biblical view. Yan po ang ating pinanghahawakan, mga giliw ng mga taga-subaybay. Hebreo 2:9, kundi nakikita natin ang ginagawang mababa ng kaunti kaysa mga anghel. Sa makatuwid ay si Jesus na dahil sa pagbata ng kamatayan ay pinatungan ng kaluwalhatian at karangalan upang sa pamagitan ng biyaya ng Diyos ay lasapin niya ang kamatayan dahil sa bawat tao. O yun, ang malinaw dyan, sa bawat tao, hindi limited. Okay, next po natin yung irresistible grace. Ano nga po yung irresistible grace? Yung biyaya, hindi mo maire-resist kung ikaw ay inilista ng Diyos sa kanyang listahan. Ikalawang Tesalonica 1:8, ano sabi? Na maghihiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoon. O yan, no? Gagantihan ng Diyos yung hindi kumilala sa Kanya at hindi tumalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Jesucristo. Ay may kasaklap naman yan. Yung paparusahan ng Diyos yung masasama. Paparusahan niya, isa rin lang naman may gusto na, na hindi siya kilalanin ng mga tao. At sa kabira mo kung paparusahan niya yung wala sa listahan niya, merong isang pamilya. Naging pastor pa, naglingkod, nagsisirmon. May ganyan eh. Hindi naman niya alam kung nasa listahan siya ng Diyos. Pagdating ng Panginoon, susunugin ng Diyos sa impyerno yung taong ganon. Pwede ba yun? Kaya kung kayo po ay nasa samahan na naniniwala at nagtuturo ng once saved, always saved, may panahon, kapatid. Iwanan nyo yan. Malihong doktrina yan. Yan ay isa sa doctrine of salvation after ng Reformation, yung tinatawag po nating post-Reformation. Mabuti na may kumontra sa kanya. Kaya nakikita natin din ngayon na lahat ng mga doktrina na once saved, always saved ay wala sa Biblia. Mga kapatid, pagdating sa kaligtasan, mga taga-subaybay. At ang isa pa tungkol sa irresistible grace, sa Kawikaan 1:23, magsibalo kayo sa aking saway, narito aking ibubuhos ang aking espiritu sa inyo, sapagkat ako'y tumawag at kayo tumanggi, aking iniwan at aking kamay, at walang makinig, kundi inyong iniuwi sa wala ang buo kong payo, at hindi ninyo inibig ang aking saway. Ako naman ay tatawa sa kaarawan ng iyong kasakunaan. Ako'y manunuya pagka ang iyong takot ay dumarating. O, ayan. So, dito makikita natin yung talata na may panawagan ang Diyos. Niresist eh. Tinanggi, itinakwil yung paanyaya ng Diyos. So, sabi ng Panginoon, ako na may tatawa sa kaarawan ng iyong kasakunaan. Ako'y manunuyo pagka ang iyong takot ay dumarating. Pag dumating na yung judgment, eh dapat ka lang hatulan, hindi ka tumugon sa panawagan ng Diyos. Pero kung tama ang once saved, always saved, maraming parurusahan na hindi naman nila ginusto yun, kundi Diyos din ang may gusto na mapunta sila roon sa impyerno. Mali, mga kapatid at mga kaibigan. Eh, dito sa ating pag-aaral, marami pa ang mabubuking na doktrina ngayon na nakita po natin, dapat hindi po natin panghawakan. Perseverance of the saints. 1 Timoteo 4:1. Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig ng mga espiritong mapanghikayat at mga aral ng mga demonyo. Yung perseverance of the saints, ayon sa usas, nakadesign na sa iyo yan. Kaya kahit anong gawin mo, magpipersevere ka. Talagang nasa iyo na yan. Kaya lang sabi dyan sa talata ang linaw, no, yung ilan ay tatalikod sa pananampalataya, makikinig ng mga espiritong mapanghikayat. Kahikahikayat nga eh. Kaya nadaya sila ng aral ng mga demonyo. Yung pong word doon na magsisitalikod, sa Greek word, yung depart, in that passage is the word apesteme. And it is defined as follows: to remove, instigate, to revolt, to desist, depart, draw, or draw away, refrain, withdraw self. So, yung ibig po daw sabihin ng apesteme na may diachronic meaning ay remove, alisin, instigate to revolt, to desist, depart, lumayo, draw away, refrain, o kaya i-withdraw ang kanyang sarili. Ibig sabihin, yung nasa talata ng sulat ni Pablo sa Timoteo, na yung magsisitalikod, naroon na, ligtas na sana, na-remove yung kanyang pangalan. Lalo na sa aklat ng Apokalipsis, natanggal ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay. Hindi siya nananili. Lumayo. Draw away. Oh? Ang sabi, depart. Oh. Withdraw self. Sabi dyan sa baba, unsaved man cannot depart from the faith because they never had faith it begin with. Tama naman. Paanong nawawalan ng pananampalataya ang isang tao kung wala naman talaga siya dati noon? Mawawala ba sa kanya yung dati namang wala sa kanya? Pag sinabing nawala sa kanya yung pananampalataya, meron siya noon dati. At yung pananampalataya na yun, totoo yun. Kasi kung hindi nawala sa kanya, maliligtas sana siya. Yun ho, mga kapatid, ang mga bagay na dapat nating ipasaalang-alang. Sabi pa po rito ng 2:26, ikalawang Timoteo, sila'y makawala sa silo ng dyablo na bumihag sa kanila ayon sa kaniyang kaluuban. So, ibig sabihin, kung sa silo ng dyablo pwedeng makawala, eh, hindi totoo na limited. Meron din pala doon, nasa silo na ng dyablo, pero nakawala, naligtas. Sa madaling salita, meron ding ligtas, pwedeng mawala. Pakinggan nyo yung sumunod na talata. Sabi ng 1 Korinto 15:1 at 2, ngayon, pinatatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang Ebanghelyo na sa inyo aking pinangaral, na inyo namang tinanggap, na siya naman inyong pinananatilihan. Sa pamamagitan naman ito'y ligtas kayo kung matyagaan ninyong iningatan ang salitang ipinangako ko sa inyo, maliban na kung kayo nagsampalataya ng walang kabuluhan. O ayan, no? Pag sumampalataya ka ng walang kabuluhan, hindi ka maliligtas. Subalit sabi ng talatang 1, yung ipinangaral ni Pablo na tinanggap na dapat nilang panatilihan, kasi kung hindi sila nanatili doon, sumampalataya sila ng walang kabuluhan, eh, hindi sila maliligtas. Kaya sabi ng verse 1, sa pamamagitan nito'y ligtas kayo. Sabi ng verse 2, no? Kung matyaga ninyong iingatan ang mga salitang ipinangaral ko sa inyo. Kung iingatan. Paano kung hindi iingatan? So, sa Hebrew, sa Greek nga, mga kapatid, ay apesteme. Ibig sabihin, lumayo. Dating nandun. Tinakwil. Oh. Umalis, tumalikod. Dating nandun. So yan po, mga kapatid at mga kaibigan, ang biblical view. Hindi na natin muna iniwanan na hindi natin ipaliwanag kung ano, alin doon ang tama. Para naman yung nanonood sa atin, doon talaga at makita po nila kung alin ang dapat nila panghawakan. So, sa susunod po natin pag-aaral, mga kapatid, ang susunod natin ay textual and linguistic studies. Yun yung ating pag-aaralan sa susunod, mga gil na taga-subaybay. Tuloy-tuloy na po ito, at tulad ng aking sinabi sa inyo, at the same time, pinoform ko na ito bilang libro. Kaya hintayin po ninyo, pag natapos natin ito, ipoproofread na din po natin ito, then ipapaprint na po natin. Isa na po itong libro na magagamit ng ating mga kabataan, mga church officers, mga layman. So, mga kapatid, mga kaibigan, sa mga taga-subaybay ng pag-aral natin sa biblical interpretation, ako'y natutuwa na meron dito si Brother Boning sa probinsya. Marami pala sila din na sumusubaybay dito. Bagaman hindi siya kasindami nung mga nanonood sa question answer, hindi man nila ma-appreciate ito. Subalit, kapaki-pakinabang ho ito. At nararamdaman na po nga ito ng ilan. Magarami na po akong natatanggap na mga message at ito'y kanilang sinusundan. Kaya itutuloy-tuloy po natin ito mga kapatid at mga kaibigan. Kaya muli, kung ikaw ay hindi pa nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, pakisubscribe kapatid. Kung hindi ka nagiging follower, yung mga YouTube subscribers natin, kung may Facebook kayo, paki-like and follow ng pag-aralan natin page sa Facebook. At every time na meron kayong nakakapanood nito, mga kapatid, huwag mong isasara ang video na ito na hindi mo na isishare. Sa ganon ay kabahagi ka na ng pag-aral natin ministry. Sa mga prayer, sa ibang mga bagay, gusto po ninyo maging partner ng pag-aral natin ministry, magipag-ugnayan kayo sa amin, mag-message lang po kayo. Hindi kailangan kayo ay mag-contribute ng pera, no? Kahit prayer. Yung pag-share ay ituturing na namin kayong kasama sa ministry na ito. So, pag-pray po ninyo patuloy yung aming kalusugan, yung pong ating mga pangangailangan, yung pong ating safety every day. Lagi tayo nawang maging ligtas sa pandemic. Magpanalangin lang tayo mga kapatid at kayo din ay aking isasama sa prayer. So maraming salamat ulit sa mga nanood at tumutok sa atin mga kapatid at mga kaibigan. Tayo ngayon ay dumako sa ating pangwakas na panalangin. Dakilang Diyos ang magbanal na makapangyarihan sa lahat. Napakabuti po niya Panginoon. Ngayon ay natapos na muli kami sa isang episode kung saan ay amin po muling nagawa ito at pakinabangan po nawa ng mga taga-subaybay mga kapatid. Sa lahat ng mga manunood, nawa po'y maging pagpapala po itong spiritual sa kanila. At hanggang sa muli, umasa kami Panginoon, magsasama-sama kami upang patuloy na pag-aralan ang inyong banal na salita. At paano po namin ito ibabahagi din sa amin. Ito isang bagay na dapat pong matutunan ng bawat isa sa amin. Pagpatawad po ang aming pagkakasala at pagkukulang, ito ang aming hiling at dalangin sa pangalan ng aming tagapagligtas, ang aming Panginoong Yesus. Amen. Maraming salamat po mga kapatid, mga kaibigan. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod na oras ng paglilingkod ng pag-aral natin ministry. God bless us all. Dahil po sa inyo, nakita nila ang liwanag. Nalaman nila ang katotohanan. Natuto nila ang daan. Natutunan nila ang magtiis. Nakilala nila si Kristo. Naramdaman nila ang pag-ibig ng Diyos. Maraming nanumbalik sa pananampalataya. Nalaman nila kung paano maligtas. Lumawak ang gawain ng Panginoon. Kaya nananatili ang pag-aralan natin ministry. Sa lahat ng mga naging bahagi ng pag-aralan natin ministry, maraming salamat sa inyong pagtitiwala at patuloy na suporta. Kami, ang pag-aralan natin ministry family.